Oop. Wala, nangarap sa stick. Wala ka. Sa stick binanatan. Sige, continue kayo dito sa stick. Diretso. So last game tayo mga Aji. Ito parehas winner, yung sa Muntik natin saka yung winner natin ng derby mga Aji. Ilang beses na nanalo to, no? Twice na. Ito once pa lang. So ito talaga magkakaalaman to. Tignan nyo maigi ha. At least para may idea kayo ang gagamba, no? So yan. So 9 Gs. May bigis sa tapad, no? Lamang tong isa. Ito mga Aji, magkaroon na ako ng gagamba na ganito, no? Yung pag tinitignan nyo siya, ang bilis niyang gumalaw, no? Akala nyo hindi siya loaded pero mabigat siya. May ganito akong gagamba dati. Pilay pa yun partida mga Aji. Naka 5 wins pa yun bago nag-draw. Walang talo yun mga Aji, nag-draw lang yun, no? Tapos talagang balda na talaga siya nung nag-draw siya. Kasi isang araw, pinights namin siya ng 3 beses na. Kasi madaya. So try natin mga Aji kung kakayanin ng sa Muntik to, no? Game. So nasa inyo na lang, no? Kung saan kayo dyan. Dahil sa orange na winner natin o dito sa derby. Parehas pala to. O dito sa itim, no? Okay, game. Game natin to. Okay, game. Tingnan nyo maigi ha. Kanitisin nyo maigi. Dito kayo. Huwag kayo sa itim. Nako. Wala ka. Sige, parehas winner yan. May mamamatay talaga dyan mga Aji. Wala ka. Napuruhan yung itim ha. Oop. Wala, nangarap sa stick. Wala ka. Sa stick binanatan. Sige, continue kayo dito sa stick. Sige, dito sa stick. Gusto mag-continue sa stick mga Aji, no? Iayos natin mga Aji. So takbo tong itim. Malaki ang tama ng itim, ayan, no? Malaki yung tama ng itim. Sa paa. Wala ka. Balikan niya. Tatapusin niya na tong winner na itim, no? Stick, grabing gigil. Malaban din yung itim. Maano niya si ating kaya na. Nabigbitan na, no? Grabe. Hindi pa rin tapos. Grabe na laban to mga Aji ha. Boy pa din. So lamang lang ng laglag yung ano, no? So hindi ko natuloy to mga Aji kasi kung sa YouTube do. Ayan, no? So yan mga Aji, no? Declare ko na winner to. Ito mga Aji, winner natin to. Lamang naman sa puntos yan, no? So yan. Ito kasi mga Aji, hindi na ma-continue to. Stroke ends na to. So yun lang, no? Sana na-enjoy nyo, no?